That might be the Dominica. Okay, okay, nag-search kaya kanina comment gamit account ni Buboy. Kaya okay nag-comment na kahit yung mama mo matutuwa kapag ako pinakilala mo sa kanya sa Pasko. Dahil tanda kaya mauglo di ba? Okay, okay, nag-ano comment. Kaya grabe ka. Ako, bro, bala ka. Una, una, sabi ni Buboy, si Buboy na kaya nag-ano, wait, mapapala ko sa ICC ka. Ay ko, ay gano'n ako eh. Ako nagabos na ulit naman. Yung talaga niya. Yan. Masapi ka.
mainit ito. Nagkabit na ito. May mainit ito. Ha? Ano, may tasaw. Itong mga kutsara doon, malinig na ito. Lininikan ko na. Ang bro. Kasi pa ako kaya gano'n. Perfect na ito. Rage, huwag kang mag-food campaign. Matang-tante ka nga. Nakasunod sa Junando.
Nag-google ko nga sa CCTV. Kasi, ang gabit ko. Baka ano yan, eh, man, ito. Ano ito mga ako? Maganda ko kumano sa ito. Ah, pagluto. Ito yung paluto. Ito na kami. Ibang bayad ka sa pambayad. Ah, takit na sila. Nainitog pa mga tubig. Ah, alin ito sa mo? Okay na lang mga friend.
Gawin mo na. Ilan? Kasi dito. Ito. Wala, nagalit ako. Yung mga nagsasabi ko. Wala, sabar ko kayo. Kasi kaya nga ipatan. Anong ginawa mo niya? Ay, yung ginawa. Hindi mo na natawag. Wala ba? Hindi, ito. Slide lang mo wala ang mabali. Sorry, slide din. Hindi, yung dami din ako. Sayang, bakit? Doon sa kawayo. Date na ito. Ganyan.
naman. Kaya na. Puta kayo na isa ako. Pero kung bubuhay naman talaga ito. Napunan po. Dahil ang kinakita. Oh, magaman. Kung gano'n, kung malilo yan, mga nain. Kung may nain lang. Liwan mo. Bigyan natin sa talaga. Hindi ko na. Yun nga ako ito.
Nagtatanggal. Paano ko nagtatanggal? Parang yan. Ano to? Ano? Nakabot ka? Maganda ng buhok ko. Okay, maganda. Balos.
Ha? Ayaw. Sige nga, kahit sino yung ano ka nga siya, no? Ito, Balik ko na. Dalaga na. Hindi ka nag-work? Wala ba na kayo kung wala? Wala mo yan kung mag-isip pa. Wala mo kayo kung pinag-isip. Yung pa sa kami pinatay ko. Laro.
Ah, Dem niya pasti yan po kanya. Dito tayo. Oh, really? Ano ko yun na? Yung pansan?
Kaya ako bumili ako. Pagkari, pagkari, pagkari. Wala na guys.
Nagkikit ka na ikaw.
Ano na, kawang 22. Sakto pala ng sistema ko sa akin. Sakto na ko sa'yo. Ang dragon. Pag wala ka dyan, yan, sila yung mga kailan yun? Ano pa yun na kayo mga bata? Without you, life where I'm so alone.
So I'm not moving. I'm not This is the perfect you love, but before you wake up, you find that you're missing, and your heart starts to go up, and on the first time you see, and you come back into the place that you think, and you see me waiting for you on the corner of the street. But I'm not moving. Maybe I get famous as a man that has a new. Maybe I want me to just give me all the cause you know it's just for you. I'm the man who can be moved. I'm the man who can be moved. As if one day you wake up, you find that you're missing me. And your heart starts to wonder when all you start to be. If you maybe you come back into the place that you need. And you're waiting for you on the corner of the street. So I'm not
Siya po, wala sa himself. Tanong mo sa himself. Tanong shampoo. Yeah, magkaroon na kayo ng sampay. At sila mahal, masama na kita. Ay, ang pagkabo ka. Ano nagparainin niyo dahil yan, ganun din, marawanan, ikaw mo dyan pagtutulong.
Double ba mahal eh. Eh, sinabi pa din mo.
Dito, lalagay na. Nakalimot na. Ayun, makalimot.
Thank you.
Sobrang lamig din.
Iba. Alba. Yan ka. Ewan. May libre ka? Igutom na kami niya. May gutom. Ang mudo lang mag-isa dyan. Iyo. Kaya ka. Ay, ikaw. Baka din daw kung ano, baka din daw kung ano makapag-lock yan ulit. Dahil dito. So wala pa maging salita ang ito niya. Kasi ano, salita. Ikatulong mo sa ano pa. So, battery ka po niya lang. Tapos, kaya may ano daw. Pag may pan-lock po niya, tumutang ka. Wala pa ka lang makukuha. Kaya, ito ang mga
Ay, araw ka yan? Ang sarap na sa kalsibla. Bamba ka kayo pa. Hanap ko lang kayo po kung gagawa nila. Parang mo naman. Ito ba? Ito ko muna. Hindi nga natapos eh. Ano ba? Pwede ako daw. Bakit talaga ba? Bakit hindi ba yung buong kaya nagkakada na pula? Hindi mo kajila, hindi na pwede na kajila. Wala akong ko alam mo. Yung video may gawa. Oo, wala niyo. Luto ko. Sinabi tayo. Luto ko. Ano yun? Saan? Dali yun ba? Magkano? Ito. Kaya ko na. Wala pwede ba? Wala picture ba? Wala.
Sa train. Yo, ano ang best ko? Parang ano ang best ko? Dose. Di ba nga dito mawag ka, ano, Ibu yang trabaho ito si sudah din magkaroon ng magandang ibalik. Yan na rin, may report siya. Ano ang palas na ano? Iba man ito na may sadiri ka mga kaunahan, tapos ito itong pinakambinding. Nag-aaral sila, Garopod Plaza. Pero nagtatrabaho sa Chao Palace mismo. So mga pinaunan, harali na. Maray baga pag niya, maray pag nagtuturog ko, tumaharap ka ng mga building dito sa lugar ko ta. May trabaho, ano mo ang isa, pag-atog mo ka. Kada nag-arpila baga dyan, iba may nadiri ka. Kaya lang. Pag ninasinda ko lang, kaya kung hindi man ang ano sila dito, dapat po siguro nila na sa mga establishmento na yan. Ayun ka ng pure gold, ang pure gold ko, kalaban, pag nagpagpunan yan, ang buti mark, ayun ko na, pero ito, diba, ito, ano pa rin, diba dapat magpag-ipuntan, trabaho ng politiko, dapat yan ang gawin, mga establishmento, hindi siguro nila, kung may depende, sa dito sa mga yao, maray sa mga sarili ng mga gusto, matatabang nila, hindi ka mapatay sa mga hindi ka lang na magtuturo. Magbili kasi ang mga gusto sa mga pili mong ilang tuto. Kapawit ka na, ako man lang sa mga taga-tabago at material, may mga katawan ng tampo dito. Ito na dyan. Hindi ko kung nga lang ito. Wala ko ito manahin. Ito ko ulit ang ano ko, sinumber ko. Trabaho ko po sa kung i-register ko sa trade ng pang
sabi na, kaya daw record. Wala na kung nag-record sa date. Dapat yan, papataanan mo raw ng trabaho ng mga gobyerno. Ano ba sila pag-record? Hindi magaya. Yan, wala ka talaga. Wala din nga, nasa kilo. Na dapat naghahanap na ng trabaho ang tao. Dahil magkaroon ka ng mga content. Yun ang Yun yung ano ko. Kasi po na akong ID. wala mo na pinanap na. Pero pag register ko baga sa online niya, di ba ba nung yan tayo sa Facebook na may nag-post, pwede ka na yung makakuha ang ID sa online. Kung ikaw ko yan o, record ko, makakakuha ko. Hindi, dahil yan record. Oh! Yan, makakaroon. Nabigyan ako. Yan, nakakalagay. Tapos, Kapag trabaho mo pala sa Sutherland dati, pag may PIN number ka na, ipag mo sa form. Pero pag may kang PIN number, tawag ka rin ng form, pilapan mo. Pilapan mo siya. Tapos ito na, ito pa na yung pagpuldo ka, mahiling mo, may bigit sa inyo. Pero ang aram ko, bawal ba ang dahil niya? Aram ko dati, may tinanggar na ako dati sa pagtrabaho ko sa Pacific Mall. Trabaho ko niya na sa Pacific Mall. Hindi ko na ako, so ano, dahil ako ito tinawala na ako. Pero pag medyo pa na kaya, ang sabi ko na sa'yo mo, kung ano yung nga kaya, kung yan da, ano kung kirari ko niya para, lumapit yung perusin sa ako. Hindi pa ako ID, ang isipin ng beer, sabi ko lang, tidak lang beer, yung mga nag-aaral ko rin. Gusto mo sa computer, mag-isip ang talaga nagagana. Para sa pag-register mo, hindi nga nakikita ko rin. Hindi ba ganun yung online registration dati? Online registration. lower case. Tinambi. Yan. Balo ka. Oh, ay, ay. Hindi ka naglaw. Bawal na yan. Sa login ko kaya. Tapos na yung nag-alaguro din sa email ko. May problema sa tulog na. Then, nag-send tayo mong number. So, OTP kang Sa SIM card. Problema sa SIM. Ano yung mga website paano ka budget mo? O rakasa. Dahil kaya nagbigas sila. Kung gastusan mo hindi talaga, makuha ka kung saan yung manipul ka yan. Kaya man ka para vendor priority. May bayad pa na araw hindi sa sila. Hindi ko, nag-mintin ko ng kami. Ora ko din. Ano yan? Ano yan? Kaya nga akong pati. Alay ka talaga ko. Kasi hindi kasi. Ayan. Ayan. At tinakbo. Hindi mga ano ba yan? One way. Anong ginagawa ko? Ato sa kumpanya. Ano yung mga sa ilalan? Pag may bigdong pa kayo.
Ito, ano, apply ko. Ano, ako ay holidays. Malog ko lang. May pa ano pa ano, x-ray na yan bukan dapat yung mga ng mga politiko na dapat na ang mga aplikante lalo na to premier aplikante yung mga medical na dapat sagot na yan sa mga so araw ganito pag-apply ko naman sa Sutherland sagot nila may dala sa pakay sa inyo pero referral sa naman pag ma-apply ka nga, bakit gusto ka pa tayo? So, pag-referral sa yung medical clinic, mahalo ng mga x-ray ngayon. Pag-apot mo sa ibang x-ray na, tapos naman sa ibang x-ray, tapos ako maninda, i-honor na lumang ka magpa-x-ray sa ibang clinic. Ang gusto yan, hindi pag-ayan ako naman ang LCC ngayon ang referral din sa clinic, hindi nga yung clinic na hindi si clinic niya. Pag medical ka duman, kada na nagpa-medical duman, ito sa isang clinic pa. Aplikante na isa, hindi ba sa mga politiko, kararaman ko yan, sa mga mayaman kaya, kararaman ko, para po mo sa Manila, doon mo ba nagkaraman mo? Dura nang tingin sa dito. Problema kung MLB mas malubos. Pa na ito. Ito kasi kasi sila. Kaya ka man dyan tuloy kaya ay schedule dyan. Kaya nagpapalit ko niya ako. Tawag na si Pastor ko lang yung mga balik. Kung man tulog yung dapat niya. Dati nga, di pasinti ako. Kaya ka man tulog. Schedule. Hindi ko na dapat na parang ko sa talagang tawang pinag kalau sa politika yung pabot sa politika. Ako na lang yung sa mo yun. Satu pagkakot para ano ba? Ito pa kayo kung may pinag-usapan ko. May kapatiran. Ano? Ito na yung yan. Sabi ko yung pagkakalikat ko. Wow, ko na ko. Ano nga, pinag-usapan nila. Automatic siyang country. Bawat po tayo. Kaya naman ako nila mga kaya kung mag-alala kung pwede ka lang tumalag sa dito, pero ay kung sino nagsabi sa inyo. Kaya na nagsabi kasi lang yun na mag-ready ko sa mga base sa po. May nagkaparaan sa base of the sabi ko. Yeah. So, baka po seller. Ako siya mismo. Babae, lalaki. Tao. Ano, yung pa-contact ko yun. Tapos, may pinatutakuan daw. Dapat na daw sa call. Hindi ko na para po. Ang dami sa na. Dahil ka monkey. Hindi lang parang siya po. Ang ano ko masala sa shopping mo, dala-dala sa may mga usahan ko. Sige mo sa kanya. Hindi ka pa usahan na sa. Pero kung mo pa kan din sa kaya, dito may magawa mo ng kasama na po ng ka. So ano, i-give Hindi baga sa Lazada, baga sa Shopee. May kalat ano niya lang, wala. Ang iba na hiling ko, sabi sa kuya, so credit baga sa Lazada o kaya sa Lazada. Mga bigo pera yung sa Lazada, pangtarong na. Kaya 10,000 kaya. Ganyan dahil mo mga pag-ibig ko ta. Ang ibig ko pag iba nila, pag-order, i-address. Pag sinabi ko lang, so mabalik ko sa wallet. May wallet ko lang. So, sa Shopee,
sa Lazada Wallet. Tapos pag yaw na napunta mo, pwede mo i-transfer sa, ano yan? Pwede mo i-transfer sa Dika. Para pag yan, bago na dyan, may mga tugwa. Pero ang kaya dyan, baka man bilugar, tulugan mo lang. Kaya ba, talagang dapat, pwede ko sa mga kaya na dito, akong may mga bayada. Kaya ka na maka-open sa okay nun. Order mo sa Lazada. Kasi sa pangalan mo, kaya na-listed mo ito. Kasi kahit iwan mo na sa mga dito. Sa ulo niya, meron ka rin. Kung pwedeng, anong wasang paano, garawa mo sa nantuga. Pag nakapong ka kang mo sa ako, pero kita na ayaw ka ito sa ko dati, bago ito na kalita. Ano ka ito sa credit card? Pero kapag hindi, sabi mo ito na kami, ano naman daw ito na ano sa pagpapagawa. Kaya mga issue naman. Kaya mga credit card, paano? Mga credit card paano? Nabang ko? Kaya ganito po ba? Kung dahil ka kapanayad niya na double, triple nisa. Kung yan lang, ako sa mga sa Facebook na messenger, sa Facebook na sa online utang, o sa mga bubuhan, wala nang kasi ano problema wala rin gano'n, SIM card mo, yung patakok na aramin ng SIM card mo, tapos mo na ito, dahil mo na, dahil mo na magamit, ako na ka, basta na ako, yung nga din, yung mga parapili, kaya hindi na, dahil yan din na piling magkaso dahil sa umahan. So, ano ka lang? Hindi ang patalas ka? Pinag-utan ka dyan. Ito, ang pati, kung pinag-utan ka doon, ito, mayaran mo na. Kapag pinag-utan mo, kudang-kudang ka, ikaw, nagtutulungan, ba't sige ang tere? Mas ipag-iyakudan ka. Maging ano na yan, pag may mga nabayaran na itong banda, madubli yan. Sige, dahil karagat yan ito nung. Buti mga kanalang mga parangat, may kanalang yung mga nag-girig sa Malaysia. Kaya naman, paano po rin? Kami yung mga nag-reklamo na kayo lang na dati sa dahil sa market ng mga po. Hindi ko rin dati na napapadara ng corona. Mga magawa ng daliri ka. Pero ang alam ko, may daliri kayo ng mga kalanakan. Ang anong maglalaro, yung mga pangkuna, hindi na nagupundo kaya. Hindi po madali na natakan ng tao. Pwede ka rin kasi. Yeah. Send ka sa kami sa tao. Kaya ang bayad nito sa pag-isip na rapon ko, yung mag-aaral, kaya malalipas. Ang pagbayad online, ano pwede ka na magbayad ng mga gusto sa rapon ko. May exam grabe siya. Oo, ibig nagtagrabe siya. Kasi sa pinag-propose niya doon na nakikita, parang nagawa sa isa. Kasi hindi mo sa nagawin na dyan kaya huwag na kaya mag-propose sa diba? Tama din yan.
Basta na ba yung pati hindi i-edit? Kasi i-edit pati, may mga empleyado na pinigyan. Pero magandang mga ako na gumagawa sa Manila. Ako na mag-office kaya nung may amang BIA. May mga yan so ano, mapakuha ko. Smart sa BTR, ibigyan na lang ako sa hindi ko pa ba sabi na, akin, pin lang. Tawag mo yung tayo. May iba kong ano, smart. Tawag kang sabi ba, nila doon eh. Kapag tutulong ka dyan sa accommodation. Yung sige, ano yung pagkita? Hindi ko mga yung bakit? Hindi ka na. Ipalaw ka po nga. Pero sa inyo, pag mo pagkakabit mo sa ito, pagkakawag pa dito. Ayaw po ba naman? Masabay ka pag mag-ikabala, na piliglaw na. Inagat ko sa ito man yung parado ko dito. Ay, papailing mo talaga rin eh. Iya, ay. Hindi, ganun mo na yan. Pwede na makagat na. Ano sabi mo rin? Wala ko ID. Ano na business is ano business swing pero ibahin na ako. Ano yung mga natulog ka? Ano kaya ito? Ano daw na kaya po alam. Pero kami yan. Kaya po rin yan, Chico. Kaya po rin yan mo dyan. Magpas ko ba? Nakulo ng mga tao ni Kota. Kuda, ang mga planning ba mo niya? Pag-uutang pagkara sa yan, sa Hudrede. Pagkadawa sa yung kasang tao. Kung mapansaro sa kalapang kaong preso iyo, yung hindi ka naman mag-utang na sa yung doon kilometer. Pangit pangalit sa akong pili. Tama doon kilometer. Sa iyo, ito buwan sa rin kaya. Kaya nagkakalian yan. Oo, kung pwede mo naman kasi pagkakaroon ka na. Kaya yung DPI. Ay, mo dala sa kwarta. Kaya lang ako sa nakata-ID. ID. Ang kabagat siya, Martin Bernard. Pag nakalag ka na, ay isa na agad na lang. Ito alam mo yung ano kahalo yan sa tipo kang ite. Magang makutulungan lang. May mga makina na panggibo kang ite dyan sa Brabra. Kaya. Guys!
Oo, like I would know. Ang nasa po, din ako. Orange. Hindi ko gusto. Orange. Niya, mining. Orange. Yuck. Bakit na lang ako siguro? Pero mag-aakadi, ito prince, magkabig mo, buto mo. Buto mo. Mahilig ka. Kasi kayo nagsabi, yun yung buo. Mahilig ka. Meron ako buto ng sila. Ano, napupunta siya. Ang gulo, ang gulo. Ah! Sigab na. Tingin ba? Sigo. Nawa ko. Nagtaro na ka. Tumayos ka nagtatara. Parang may nakayip ka. Kailangan at least na, wow, ay wala ka. Oh. Okay. Yeah. Sino pala? Wala mo. Ay, hindi ko karoon to. Wala. Hindi mo dalo. May second na, tapos nagkaraon ka mga, ano, Hindi na Baka nagkaruban ako sa nagkaruban. Kung si ano, magkawat ka dyan sa po. Ini na pinak na ito. Yun, dyan na yung mid na tablo. Dyan yung nakakita ka. Tamay, bakit ba? Ang mga mga Ang dokumentar yung gumagay.
Kanya lang. Kapag ako pa, bigay mo ka, no? O naman, paano kung di ko ako po? Kung wala, live na. Ano sila ko mo? Nung binubat na tayo, iba na ang isa. Sa payo. Kaya ko pa, no? Sabi ng mga estudyante. May ano man, sila, ay si Sir Arman. Bakit ko hindi nila yung sarap? May na. Sinusuwag. Patay na nga, patay. Ay, dahil. Ano ba eh, patay. Patay.
Ano na ako Dominic? Tapos, ano, hindi pa, anak ko lang din, yung bunya. Yun. Tayo mo lang. Sige, sige,
Subok. Alright. Ayan, moral na. Iyan na to. Ay, tap. Ay, tap. Anong pangkuras? Basta, pwede ba paano ka?
May 12 minutes ka pa. Dapat ba? Oo. Yung tanong ko yung tanong ko. Tapos na. Ah! Ah, Tapos ko na sa ito kami sumagot. yeah. Gamitin ko na ito. Ano Aki, para bukas ka na. Wala niya ka CCTV. Ha? Aki, bukas na lang pinto, madalaga. Alin yan? Kung itong naka-uli ako, nagdalaga na. Ay. Ay, ganyan. Pag Aki, dyan, araw ka. Bago pa rin. Babae. Bye. Pag wala niya ka, CCTV dito. Ay, bago pa rin. Sinaramdam ko naman. Eh, pasipan bukas para ng pinag. Kung Aki, gari. Sabi ako ang corrected. May speaker na. Saktuhan ko man, buksan ko man ito. Nabalik ito. Hello, kasi Changes into something right. Your mother doesn't love that kind of dress. Kasi yung isang robe. Sinog ka, mabalik ito. Now that you really want. Kala din sa YouTube. yeah. Oo, yung siya ni, ang pangarang kayo ni, River Flow. Ano yan? River Flow. Nakulit ko naman po. River Flow sa pangalan ko. Nakalaisig. Para maginiling sa YouTube, put yan mga 5 seconds meron. Mga 10 seconds. Ano yung actual na kuha yun. Ano sa YouTube. Maway ito. Lumaot na ano kasi. Kaya na Nado si mainit to. Kaya mo na tayo dito. Wala pa. Hindi, Raymond natin, naramdaman ko ang kahit ako. Buwas ko di ka sa USA. Maray pa na nakatahula niya ng DC. So, nag-computer, hindi nakakao. Wala ka computer. Pagkaon sa nagan ko niya, ang pagkala na, ano ba ito? Ito, tapos biskuit. Hindi mo ito naman sa kaon. Pwede siya kahit. Pero para kaon sa mga sigurya, ikaw kan si bato sa kit. At ang pagali ka mo, pinakaw. Kaya ba sila pinagkakawa ko na kumuha ko. Para tawa na sa nagalpan ng para tawa. Tindahan ba tinda sa LPG? Tinda ba ka nagtitinda ng pera sa LPG?
At mag-ibang nagtitinda ng mga siya, kasi daman lang. Gamot na mga bakal na tira sa LTC, sa mga bakal. Daliri ba ganin dyan, ito bakal tira sa LTC, ay kasi may ibang bakal. Natampes ko kan tira sa LTC, durubli. Kasi ba ganin tira dyan, nilunod sa udubli, nakatao na naman. Mabait pa para sa lugar, kaya sa LTC. Kaya bigbawa mo sa LTC. Maka tinubog na kayo. Iba-iba. Diyan mo sa nag-aabi sa dito. Ano pa luto sa mo? Tuloy ba? Anong gulay? Basta ito, gumawa. Ito rin ito sa tira. Kaya po, naguluto pa kami ang dahil dito natin. Kagin na. Lagi pa pa niya sa internet. Nag-relax ka rin para tayo tiglat mo siya. Lili ko eh. Pala nga. Iyo. Magkakaroon ka pa saan. Nahiling ko yan dati na yan nabibinan. Kung panarapan dati kung akeso. Ikarap mo kami. Ganda na pag nakira. Ano pa ini? Garo mga gapo. Bagang ilaramba. Garo may siminto. Pero dati dahil yung tulay na kahoy ni. Dahil ko naman naabot na kahoy ni. Kahoy dahil yan dati tulay. Kahoy. Hindi ko ba parin na yan. Pero ining kinampo. Oo, pamparin. Kaya na, so ano ba, daga na may espalto. Tapos ako na lupa. Lupa ko na siya. Gubot na ito na ano, dati. Luma. Siguro na yata. Yan yung supermarket dati. Yan ako talagang pa yan. Wala ko yung supermarket yung sao. Sao dahil yan sao. Tapos ang auto nakakasakat mga sa taas. Mga ano kayo ito, mga body sa third floor itinda. Yung ano ang dito sa may Poliware hanggang naman sa Pilang City. Dahil mag-again siya, kulay na again siya, sahalo siya. Hindi ko lang pinabukan. Kaya mo ko tayo dito ba? Pag makikita na sa then, dumara sa mga tao.
Kung may punto kang isin sa ibang lugar, nakulo ng minaso ng mga tindahan. Kaya lang ako dito, budaya na LCC na kailangan mag-imagine na tao, lanawin namin. Ang isin kaya, ang pili, na si sabi ka pa ako, kaya mag-ibawalan ka. Kasi nila, dito niya na iba nakabitis na kuya na kaya ako dyan, yung mga paralino, mga bandya. Para pag yung lilimos, makahalik ang gwardiya. Bawal na. Dalawa sa. Sakto. Ano yung ito? Ako sinunod. Hindi ako sa So, ano gagawin yan? So, automatic. Pag siya na malaka, gano'n ka lang. Ang tubig ka nakatakdak sa tubig ko. Pag pinakuman dyan, ano na, isang tayo na gano'n. I-spin-dry niya na. Kaya na mahalik ang malaka. Wow, isang tayo na. Automatic pa. Ako, yan bagay ito. Naka-uwi. Programas ko doon, kung nagpapagay ko na, mag-turok na, may mga wifi pa na, magpalo yan. Hindi na disconnect. Buhayan mo naman. Kapag di nagpupoto, 24 hours, ay iba din yung, iba din yung, pag-ilig mo, yan siya yung saan nila, YouTube. Nagulo na na video. Yan ang video guys. 382 na na video. Yung kambagyaw, kakapatuloy sa nagbarnaw, kang ano ito, kang sabay yung siguro ito. Yan eh, ang bagyo.
dyan. May maniniwala na. May maniniwala tayo. Kaya alas 5 yun yun. Alas 5:20 daw. Mata ko din. Betul ini yung 4 na oras, mga alas 8 garo. 5, 6, 7, 8. Alas 10 mo pala. Alas 10 garo, run out na. Ngayon, so dito rin, pwedeng ba ito balita sa Naga? Nung gabi na ganun sa may Cavite, Batangas. So na-translate so gulo, nagka-aratugan na tao. Diba naman na natin balik sa TV na atugan so karon nila. Isa na natin so mga niya muna sumakin na ganang no. Para iyo. Ano picture niyan, Jo? 30? 30. Take a look into it. Disconnect now. Hindi na ako. Dali Jo. Ako na ay kumakaw sa ito na civic ito sa parang pagkita pa mo kayo. Iba, ginagawa ka mo, alas 8. Kung wala kang gata, pero may ulo ka dyan. Piniligo ko nga dito, pero ano product na ito? Ay, dahil, hindi ko ito. Piniligo ko pinupul sa palit-bayan. Pinupul sa palit-bayan. Yun na dito ako pinaputol na. Nagkakot yung mga hinig kasi ako kain ko. Nahilig ako. Wow, yung pants. Ano po yun? Naroon na lang ako na. Nabukos kami dyan. Pinutol na ito. Pinatas me. Sakit ka na dito. Tayo na binigyan ng signal. May Kristal ka na ba? Oh, hindi ako masyado. hindi na gano'n sa no? May na magkaroon kita. Doon sa company. Basta mga simple pa. Hindi na masimbre ko. Dahil naman simple. Dati, ito pa ito.
Ang lipstick ka na. Good na yun na. Good na. Pagkano ko na yan? Ako na yung pag-iwan ko kasi gao. So ito, meron ko yan na ulam. Ito parang Nakakadalas din sa mo naman ay. hindi na ako pala din sa ganda sila. Napako niya. Din ako. Maba ko man lang dito. Inakulod ko na. Ay, parang tanggado nga ano. Nandito ko naman ang tigil. Tigil din ako. May ganda siya. So, 5 tao rin.
Hindi may mga nakasabit siya. Yan na, no? Yan na, bihira ko mahal yun. Kasi mama mo, kasi papa mo. Hindi lang ako Ako, tama na yung gano'n ko yun dahil sa mga pag ano may dahil kaya may kapatid, ang puring. Kukulit ako mo ito. Kukulit ito ama. Ito. Ako. pero kaya ang mga ano ngayon, iskaranda ka, ay makatali. Malang bakit ka? Sabi pa talaga ka ng karne. Hindi ka minsan mag-iba na pargiris niya, kami alala ito. Magalit ka mga sibila, markado. Kaya mga kaya talaga na tulong ko sa mata. Nakulo na girito. Hindi mo pati sir, isang ginarap ng ginagawa. Kasi tulang ng oo, tapos hindi ito patrato. Alam ka dalawang dito pa. Alam ka si Buino po. Kaya may nag-iskila. Ginawa mo sa dahil sa kusinero dati. Para giris na siya. Pwedeng mo dati. Nailin sa'yo. Tapos ginawa mo dahil sa kanto kusinero niya magluto. Hanggang sa ginawa siya kang sa Saudi na adik. Yan para luto. Ito ang sundo. Yan ang mga trabaho na daw ay mag-iskila. Yan ang mga sundo para hindi. Hindi ka mangyari. Baka magabot sa tao kaya. Importante talaga. Mag-iskila ka. Matapos ka sa madali ang paglutin ng Kasi trabaho. ako, kasubigan ako. Baka magabot sa araw si Sipu. Araw ba si Kaya? Baka magabot sa tao kaya mag-iskila. May mag-iskila. Mag-iskila. Pwede din ka rin. Para pwede ka mag-iskila. Pero baka gabos sa boksingero, ano kaya? Nakulong ba ka nag-boksing niya? Tama na ng kasinto. Bira. Ang iba pa, nag-take on work ka, mabisero. Mapakaire nyo. Tapos, nag-message sa mga review. Nakita yun sa mga pakya. Ito kaya sa please, yung mga akin niya, sa eskwela niya naman, mga English speaking nga, mga Maya na eskwela sa pag-siya. Sarong akin niya na lalaki, pero may pero aray, nag-aaray. Alam natin ka na nagkarapulan na may pagkala. Iba mo na naman pag-aaral sa tira.
Pagkamura ko ang dili na mo. Hindi na ako ya ini lah strong ni kita anak gede yang gitu guys itu Then naman, last na, pero baka may sangaw na sa gilid, garo ka, may sangaw sa gilid. ako lang ang itulong mo, May interview rin.
hawak ko yung piso, hindi naman sila yung mga Dati ka na sa Manila, kumusun itong mga dito na pula ulit. Tapos bigla na sa Manila sa tayo nito. Pero dati niya, nakatulog na sa kulang kapag kami ang tayo nito sa ulit. Ang tao kaya, uso-uso, pag-uso ko kasi yung para kasi. buong mani, Ako naman. buong mani, Yun na, uyap naman. yung mga gusto ko. Bago mo ka magkabat pag pinagawa mo. Kaya, para makatabi ko, daraw, sunod ako, Ano, pero kung matumba ako ko ma, tama ko to. Okay ka. kasi wala dito, sunod ako, Wala ka kayo itong gano'n. Kung nagkataon ba ma, may boss, ano po sa ano, siyempre, medyo magawa talaga din. Yung mga maralo ng mga data, yung nasa mga pang-karera mo na, hindi ka lang sa artista, may mga pangarap. Kaya yan ang dito. Sigan pa kang naging may mas ganda. Ayun po. Using ko 2020 peso. 1 million, split pa na. Maaluman mo galing bakla. Kaya dahil na naman yamang maaluman mo na bakla. Lalaki ko lang. Kaya ano na ba? Ano sa kasi na Baladino? Ang pwede yun. Ayun ba sa pakakita? Ay, okay. Dito na. Yang nagyayaman sa akin, magyano. So, kung sabi mo, naibigan yung plano sa bakal, magyano, magyan pa sa aluminum. Kasi yan ang mga motor na yan, mga rado na. Madali na pala. 1 million ang kandidat. Hindi na tama, hindi tayo. Kapalik ko, tayo. Pero yung mga araw na naman sa ito, hindi lang. Cold milk. May ground na, hindi mo lang. Ano na yung 1 million, no? Yun, ang islita niya, oh. Ano ba ba? Ito, islita sana 1 million. Tapos sa batong kalali, di pa pagkat. Sa Manila, di kasi para wala pa sa bisikleta mo sa luwa. Pag nagpunta na, naku na makas naman. Kasi yan mo taon. Pag parang mo, pagbalik mo dahil na,
kaso na, makauton, pero may mga talagang bubuha man na may mga badin. O, nang utong sa'yo mo, ba't yun ba? Ganun ka dahil sa isang ulong buwan. Pero yun yung signature. Ilan mo saan ako may? Purong ito. May daw. Diba mo? Bali pa tanong, ano yung 17,000? Ano ako yan? Yung purong Kasi ito. siya dito. Ako mo, may kapatid ka sa may, ikaw pamasahe, mga tao. Tama ako, mamasahe pa siya. Ano ba? Oo, mamasahe. Hindi, pagkanila talaga yun. Marabas ko ng motor. Pag parang pasisado ka talaga, kailangan mo din, kailangan mo lang bulong. Mga dapat ko lang, mga MPP, mga marami talaga, mga layos. Mga baso, lalo na pangkain. Kaya mga motor, yan ang mga may orange na ito rin motor. Kaya milyo. Oh, biyernes na Friday. Para sa tao dito. Bakit kaya ini? Ila yung mga. Ini plastic. Pulau ko maninilugan na ini yung pulau. Ito. Wow. Yan ba no? Yan pa yun eh. Napasirin ko paano yan sa ano? Napasirin pa sa internet. Hindi dahil na. Bagali, duman din ko. Bas. Ay, so, meron ba ni Mami? Sabi mo, lalakaw. Sumay ko. So, nagtagay sa art. Ay, daw, pwede.
price to yung ito nga yung saktuan dito. Okay ba kayo ng plate dito? Okay ba itong price? Kayso, pero kung ito, actually ba ito yung Joy? Wakal ba na ng Joy? Kung galing mo si Joy, kung kando, kayso, oo. Pati nagsuong sipat, nagsuong, pati nilagyan, kung niya, kaya yan, yun yung laro ko yung hindi na lang kayo nag-gilig. Hindi yung tao pag-umus yung iba doon, yung pinawala na gilig. Yung kabati ay cellphone. Cellphone ko yung mga sige ba yun? Kasi may nilipat dito sa mga Kaya ako ng kita. Kaya tayo ang luwa, may konta sa kayo. Alam ko, pag dapat, pag dapat lang, pasok ko din sa
babae din lalaki. Diba? Gusto nila. Nangyari niya pag wala yung regarding kasi part 2 eh, yung mag-galing na. Diba? One. Sikat mo na, suko, five. Sikat na ito. Grabe dito sa audio. Maraming na ano, nagawa, tali. Kapag dapat naligaw na natin, hindi ba sa resistin siya? Siguro, pag na-back sa ano, sa trabaho ngayon, kung siguro na resistin siya, pinulungan. Hindi nila ayos na. Kaya pa natin, hindi tayo buo ano yun, ano, kaya sa lulukuhan natin, dito, sino na magdalawas ng Guru, still in Masaso, Batak iyan ng trabaho. Kaya may luksuaryo. Pero, talangan, spiritual pa. May sikat. Ising ano kaya? Ikaw, madalang buksin yung ikaw dahil. Kung ito, ano ba ito? Pwede ka pa musiko. Stick the left hand. Make it right. Hindi ka pa.
Walo, magiling. Tapos pag na yung zero, ito. Kaya ko yes. Restricted po yung mga. Yung nakata na tawag kapag buwangin, ito sa nasikat tapos bumol. Tapos siko. Correct naman. Siko, hindi ko na naman kumain po. Siko doon. Kaya, siko nga na eh. Belum bisa digadi sebab nak menunjukkan kalau perlu kena perlu ini tak dapat juga lepas nak bingung macam lepas so bingung macam may pagkarya na budi ko lang Iglesia na nag-rally na Iglesia na mo din kayo. Vlog, bakla na rin ngayon. Matod na rin eh. Sa outline nito, paano ka Ang natawa. ito na yung ako sa ano ba? Bawal. Bawal 5. Bawal ka. Arto lang kayo niyo. Diba? Nabuliga. Nabuliga. Diyan mo na yung parang permingan na yun. Mawala nga ni Hayip ka o gusto ka. Ay gusto mo sabihin niya yung tayo. Magkali ko nga ito sa sali. Wala mo pa rin. Hindi pa ito ano. Ay pinalibutan niya mga ay kalibutan siya. Mas ako na rin yo. Kada na. May ganyan na ano. Kumulo na ako. Para sa ko pa din. Para sa tama.
Malagay rin mo sa pwede. Oo, kung na magaling yung coach na lang. Dad, kalma ka talaga. Isa man dinasala mo ka. Siguro mo. Kaya ko mo. Kaya na. Iwas. Kamay ka dyan. Bukay. Sige, makalit siya. Kaya po yung ganyan yung mga yan na ito. Ay, ano yung iba na rin? Ano yung talaga? Ito sa pinapilihan dapat yung mga Ano oras ka na bali? Oo, naman. Ergo, pag ako naman yung ay ano, okay. Yeah. Try na. Try na. Try na. Try na. Try na. Yan ang mga ano. Yeah. Baba na. Yung
Hindi ko na kaya. Siyempre, after sa ako, sige na, yung mga,
Tulis na ako ngayon. Kung dito, wala ka dito. Ako mo ba yung may kasi? Ako na naman.
Ano ang ganda po? Ano? Eh, dapat yung furniture na yun, magulas ka na ako na wis mo. You turn me yung pin. Hey, mabo ko, mo. Ibo ko to, eh, sige. Ngayon, bisa ko sabagay, ibo ko, ito. Eh, wala na ako yan. Yung mga ba yung iba, sumata-mata mo ba kita? Ibo ko, ito. Ika ka ba? Ano yun? Ito, yun. Hindi ko, mila ko pala magawa, at least na lang mga kakalat ko, squad. You try to assist 70, ay, 70 damage, no gain. Mag-watch ka na. Teka, dito na. Dia mau dia dulu. Belum aku. Lupa. Udah di sini deh. Para mau yang boy. Tapi poder. Ibobo kayo kung hindi yung grawat, mata-mata mo ba? Gano'n, hindi na turo pa nga yun sabi, mata-mata mo. Mata-mata mo. Pag-abot tayo mo sabi kasi, dila-dila mo. Ikaw ka lang hindi, mino. Ibobo kayo kung sumanggi. Marulo ka pa ito ni Tiyo. Ibobo kayo kung sumanggi. Sabi siya, motor dito sa motor. Bulong ka lang. Ipo. Ipo. Bumo na. Bumo na. Sabi mo din nakagad tingga ka di. Tarot na matanangan ni.
kung Bubo ka click. Baka. Ito doon din nila click ang picture na ito. Ha? Ha? Diyan na naman na kaya ako. Sa ibang naginig ko. Ay, ito. Gusto naman na parang ano ba tingin lang doon. Okay? Tama nga. Oo. Ay, si Kang Jay. Hindi. Walang kapatid ako. Minsan pa rin. Dito ko, dito ko, wala mo na. Ako na dito. Wala ko na. Maganda ka na nga eh. Yan na lang natin ang trabaho ng mga Goodbye. What? Kita po po kanyang tumatulog. Alanganin. Ayun. Ito pa mo. Oo, masira ka ng baon mo. Ano po kuya mo? Baon nga niya, siguro na, no? May mga tigpaw ka na, ano, suwat, ang pusit, ano, to. Sira ka rin niya po. Ay, ang iba nga niya, tigpaw, suwat, ang pusit. Kulo, ang kasubong niya, iya, sir. Alright. Kadiwa. Karot. Wala naman na ikaw. Silo na rin.
Kadila. Ito ka na. Kadila boy. Lugi ako duma. Ibaw no kay to. Yan po. Kuya para. Ito po. Wala ko sa. Wala ko nga. Ito pala, ang kinuto po yung nagdilo. Yung gingan yung ginayo, manday man si Bono ka. Ibang taka mo. Ano boy, pwede? Love, no. Pero masanay. Wal maglolo. Bulo nga, ninyo ito. Ito na. Ay, mo. Pagpalitan. Tourniquet ng bawas nun. Uy, binumba ka gar. Bukang mo doon. Pero kipon, Siyempre ka na nagtugalon. Oh. yun, ako ano mo din. Yung mga naggalon na rin mo. Yeah. Ang bulong gano'n. Ginawa nito. Pero ang doon, uy, nangyayit ba? Yeah. Ito ka mo. Ay, wag mo na mo. Mundo nga ni Ah, Ngayon mo na yun. No? Mundo suwag mga sa ano. First day. Yan na. Yan, mundo. ano sa pinasa ano, ginawa ng panahon. Ang drugs, Nalipit niya kay Vincio. Oy. Pwede hindi mo rin daw.
Tulungan niyo ako. Yan mo lagi. Ito, marang lagi. Galing ako. Lord, popcorn. Popcorn man ako, Lord. Isa na lang. Ay, ang gusto. Dahil mali, kaya ang mga natin. Hindi po ako. Hindi ako. What? Ikaw, anong mahal? Parang pinagalan na. Payo lubot ang kayo, payo. O pares yung din pantalan, payo. Sige. Tara ka ba? Tara ka. Hindi ako balaw. Wala ka na po. Ang hayop na kanjipa. Wala na ulit bibili. Kaya nga, balik ang dyan. Tulog sa kape. Nagawa ko ito.
Fair, fair. Hello, magpagtuntukan na siya. Bigla talaga. Okay. Ano, yung order ko naman ng doktor, di ba, di? Kasi, bigyan ko itong mga liba. Yeah! Halika na, sir. Yung shot! Alayo pa ka, wala pa tao. Shit! Oh! Oh, you can go. Oh! Vlog, no? Ninja. Vlog, ay. Ba? Oh! Hindi ko pala. Ibang malamis, hindi mo pala. Eh, dali! Hindi ako. Ayan, before.
Palago. Yung grenade! Ulo! Yan yung daw! Oh my God! Gusto ko buhay. Yung grenade! Ayan, nasa dito na hay. Kapilan na ayos ko. Ito kahit na ganun pa kung ayos. Ito ka, ito lang. Ubod! Ah! Sige, ha? Ikaw ka nang ano? Ulo, tuloy! Dilok yung pulo. Ano ka makumpito kung ikaw dyan? Bakante? Sige na daan. Yan, lupito-pito. Kasi kulo ba niya nakita-pito? What again, 12 minutes? Inano ko kay Tito, sabi ko to, ano ko lang, sa 5 minutes. Ay, may bala! Ano kami, okay naman. Uy, kasi yan, kawan-kawan. Muna to, wara. Ito lang kaya sila. Pero ito tulog kayo naman. Ante! Nakahulog na butok. Okay lang. Iyan ah. Ah. Yan mag-ibe. Yan mag-ibe pa yan. Yan ibe.
Ano na po? Buhay na sa di buhay. Face na siya, oh. Ano yun? Regalo talaga. Tapos na yun. Open mo. Ay, kung pa kayo? Okay na. Alam na ko. Napulit ka dyan. Hindi mo ako nalaparo. Inukit na po, inukit na po. Parang laro lang. Naglag sa luswat. Bago ko nag-computer, ano yun? Kung nangarap kayo, hindi kayo mali ng computer. Hindi na rin ako pa di. Ay, ang pito ko ay ako na lang ito. Ay, ako na pamuda, laro din din ko. Ayan, yes. Wait lang ano. Ano pa sa nila? Sabi alam mo naman. Ay, kung baga na yung kagalawan. May papa ko talaga. Reklam na naman ako. Reload, di ba na ba? Walang question na sabi ka pa, Wala, mag-review. Mag-review. Hi, baby ko.
Go naman. Patay ka naman eh. Panahon ko nung andiyan, sige na ano. Ang kanya bangon. Napalsok ka. Dukin sa ulo. Ay, ano? Pindikin. Alak ka man. Pinindot? Sinikadang. Ito mo, sinikadang. Pilipin ka na niya pagkag mo. Nangalan ka mo. Iya, sunod na dito. Ayaw. Iya. Ay! Hindi, napasawain ka. Paano mamangkopin kasi ang pang-iba to? Nare-resign. Dahil mo sa tao ka? Ako niya mo yan. Hindi baka makakaano siya. Baka mo yan naman. Tapos dahil mo ka ka nare-resign. Tapos nagsipat ka. O, yan. Kokomelon. Ano? Ano yan? Hindi, pahali mo dyan. Pahili mo muna siya ng siya. Then, magdabot. At nga ni kuya mo, Gilo, nag-in-el na. Ito pa yung review. Boy. Ante, ano yun? Sige, gulo-gulo na, gulo-gulo na. Ay, tawara man.
Nag-finish niya pang mabuhay. Pangalit pa. Pangalit. Wala po. Ano? Sayang lang ako. Pabalik ka nga yun. Mababaya. Kaya. Sorry na lang ako. Wala din ang tanong. Yan si review.
The ground, the rainbow. Paghirap, paghirap. Lago pa sa? Okay ba yung tinig daw?
Uy, Lord. Boy, tingnan mo lang muna din ang iyo.
Dito lang ayaw. Ibu tadi cuma di tempat mau. Ini itu boy. Yaudah. Sudah di tengah aja. Oh masih di tempat. Oo, managyan. Oh, oh. Mati ka pala. Alin? Hindi kayo makasalaw. Ay, kailangan mawala. Ang hayop, hindi ka na. Wala. Nagkala mo. Kaya ako sa tingin mo. Dumarchuan, dugole. Ako, Ay! Ay! Ano lang? Isa pa. Tubig yun. Okay. Ay, Ito eh. Finish, balik ako sa ano. Putang hayop kayo. Ako yung napumba. Ayos ba?
Ante? Ante? Pagkariyan na. Pagkariyan na ako, boy. Pasublan ako sa ito. Naudot na kaya. Ay, talaga. You walk away. Everything's Kaya, papa. Yun. Dapat na. Yes, madali. Table din yun.
Hello. Wait lang. Lagyan mo ito mo na ano? Brownie. Wala lang magdudulog. Yeah. Okay, so to. Okay, so to. Out na. Out na. Go.
Ano nga ba? Suerte po. Suerte. Abdullah. Suerte po. Season kinabda si Onak da. Ikaw po. Masakinay ka to. Yan o. Anong pangalan niya?
Paglalasing ako. Paglalasing ako. Bakit? Kaya ito nakatago, sabi nila na malaki na po. Pinaputan niya. Wala.
Eh. Ikaw, Kumpensa 3, sa 4. Kumpensa 1. Mura ko. Mura ko. Isang dapat ba yan ito? Mura ko. Ayoko ng food. Napura na ako, bet! Ako. Sinigarin yung tabi, oh. Ang sarap. Paano ito sa bataan? Kasi nagtunduang si Pati, Patagaw si nagtapa na si Jason. Nagda mo? Ay, sabihin ko, sa mga art mo ay, day ka na ay. Kinakawanta ka na nga, ising bintana ito, ang gusto na. Tayo mo nagka-relax o hali ko? Walang ka, nagkakota. Ay mo na, suginan na. Nasasay nito mo? Hindi na kalaban ito. Sayay. Sorry, yun. CJ, ay, may score na. Kung napilin do ako, matik na. Tao. Nang kakabit ka. Tapos beneficios kung for sa kuya. Laban ka, kung mapakasap na. Kasi ko na laban iyo. Mexican na ba? All last na bati ko sa. Ede ko rin ba? Para nainot na kami mag-lahat. Sa medyo, mura ko ng pamukha. Oy, Hanggang gumali ka ng Thank you. Kung mo sa Super Bowl, hindi ka okay lang. Dalawa si Hindi naman dalawa. Hindi nga, hindi ako masulog. Hindi mo kakare. Pwede ko yun. Sakto na no, hindi ko ah. Parang kapura ako na igabot para kasugod sa nangay so di ko nakukuha mga gold na ini sa mga gold. Ay, may pistol ko sa digdig. Kasi na nakuha so ipuri man ko so ano sa dawaran ko sa mga lagi. Yung yan ito kumpa. Ginali kumpa sa nangyayang na pati pa ni Kuchilyo. Ano yun? Okay, wag mo lang. Ano yun? Kita. Tapos, Pistol. iba na ba na gusto? Ngayon mo lang. Ako. Dahil niya, ano yung masana, may 15, ay hindi. May mga 15. Ay, secret ako ah. Tapos wala pa, AK. Parang JD naman, G na ano, pa sa AK. Yung paan, ano po na. Tapos, Mag-TV na, gusto. ay, Pwede pa, ikaw pa, kulig ko yung. Puro na lang, Kailangan ko, ano, 150. teka pa, ano nakapakal dyan? Karakter, 500 kayo. CBG Yung karakter. Paano naging karakter? O, Okay. So, dito na mga ito. dapat naman niya, dito,
mararap. You know, Ay, panalo na yung Tequila. interview. Tequila, weekend. Malaki ako ba? Magkaya ko ay lubo. Hindi na pinali. Ay, Basurino. Ano yung primero po itong tawad? Ada ini random. Si, bagar ka ti random. Random. Random ano daw bagar? Ini yung padlock ko. Nagaran ako dyan. O sige yan, no? Bayan mo, so, oras. Ay, 260 ka. Ikaw lagyan ng piso. So yan, ay, dyan mo. Okay, ang mga kulay, ang mga aeroplane, mga tao yan. Oh, yan, di gusto ko. Ano yung tignan na po? Ay, sa lahat ko. Sorry, wala rin. Just care na po. Sorry mo. Sorry. Hindi ko man sinadya tayo. Hindi ko man yan sinadya. Kaya kakatye, ni Piron. Sa kanila. Hindi ko na ako pinakita. Ano yun eh? Ano yun eh? Naging... Ano yun eh? Uy. Hindi ko na yun. Hindi ba?
Bawal pa ako dyan. Lagi ko. Ano na? Ano ko gawa? Alam mo ba lang ako? Ano? Karaoke. Iyo. Tapos ang ngayon. Hindi na ito. Wala lang, hindi pa lang gawat ko nung... Pinig. Kulong. Oh, yung... Ano? Kulong. Hindi yung mga... Dalihan na yun. Dalihan ko na ako. Dalihan ko na ako. Wala. Dalihan ko na ako. Hindi na. Dalihan ko pa. Ako ko ng coffee. Fresh na to. Fresh na to. Ano ba na yan? Hindi sa balihan yan. Nakaliti na ako. Pixie na na yun. Big in theory. Pero, Ito, akong mundo ako sa amin. yung pala ka ba? Ay kayo? Iyo, sanay. Puro ba yung mga... Yun yung... Naka-snake beer? Hindi ako balik yan. Nagano ka na kay Snake pero... Snake food kayo nga, yung... Ang Ganun ka kinigi, pag-agyan. sumun talaga. So, sige talaga. Hindi tabangan ako doon. Again, Puta kaya si Big na susunod. next one. DJ! So, stay per J! Ngunit ka po. Ay, dyan, taas. Ayos na ito. Ang tampo na kagad na ayun. Ang ayun.
doon sa Royon. Balyo. Putang na pa yung Mga reggae o Bob Marley. taka. Uy lang mga. Ligyan sa roo sa amin. Ako na ligyan sa ano. Sumit. Oh, may kukuha. Tak na. Yung jawaban yung dyan. Yan ko lang yung hindi naman ba? Yan. Jawaban na. Balyado din. Yung lagi mo lang sa loob. Doji, sa Doji. Yung lang sa loob. Pag. Utang nga di yun. Yun, gusto yun. Parang kung Wate, wate lang. Wow. Utang nga. Utang nga yung pan. Gusto na pala siguro. Ano ka masawa? Hindi. Eh, mag-stop. Hindi, yung katawan na pala. White collar na pala. December 16. December 15. Tapos maaga. Ang gabi na niyo. Hindi talabog na. John. Mga doon mong kawat na. Ibig kaya. Pero wala ko ano. Hindi pa. So, kung matay mo, kung matay ka naman sa akin. Kung nalagod na plato, yan yung sa gilid niya. Iba pa. Gata na na. Kita pa. Kita. Sino ba yun? Ito na sa ikot mo. Hindi na kayo ka sa gilid. Ay, hindi na hindi. Hindi kayo mag-smoke sa base ka. Mabigat ko to. Utang magandang pa ako. Murang matig ka nga i-side. So dyan yun. Gadaan ang barawas na. Ayan ang barawas na ito. Barawas yung Isip mo. So ako, pwede ka rin sa ECG. Sa Killer League. Ah! 17. Yan ang ginagawa mo, ano? Yan, nagsiarang ginagawa din. Aray. Yan ang mali, ah. Sige, sige. Malat na yung puta, nagadan pa ako. Puta, yan ang mali, sabi. Aray. Yan, ciao. Nagdadari ko. Hindi ka mag-suit kami. Uy! Second na. Ikla tulos mo ito naman.
akong translation sa inyo. Naiputok pala nga eh. Wala na nga hindi yung bogi na yung... Hindi, hanggang more, nabati kaya ko ito. Uy! Sige yo, talikod na. Gadanan. Ay puta na yun. Bigla yun. Nagligutan siya po. Kurang mo lang kami. Ito na, Hindi lang mas Uy! Isang nailog ang pangunahan. Bakit? Ay, panday nag-iiro ba? Nag-supe. Right foot na ka. Ano mag-argan siya? Pagano? Diyan lang puputaw ka naman. Wala, bukas Nabuka ko ba na ito? Diyan na sa likod mo. Hindi. Itatsa ko nga niyo. Hindi nag-hero. Nag-iiro. Dalawa. Hindi nga, mag-smoke. Ngaji, ako ko na nag-sleeping. Kaya sa likod dito. So, yun. Likod na ka nga yun. Bullshit na na, lady yun. Yee! Kulugado ka. Ginanon mo na si CJ. Ay, tatapong na. Kasama na. Bukas na mo. Kailan ka? Uy! Jowa pa pala. Sarap pa pala. Sa likod dito mag-ilig ka mo. Supay puta nga eh. Paano na kayo ako? Dua? Ito. Hindi, nag-uaral sa base. Uy, what a plastic. Nice one. Bro, balik ka nga dito. May dis yun, balik mo yun. Oh yeah. One down. Oh yeah. Okay, test lang sa pulang ito. Wow. Ay, puta duwa. History ko kasi sa buong Mama!
Sige, sige. Uy! Wait, galit! Uy! Uy! Patas ka ba? Puta kaya nga. Uy! Puta nag-switch. Hindi ka na lang. So, yan, G. Kaya nga, gina-flash mo, tapos dala na natulog. Flash ka. Paano na kayo? Para maulo. Bakit yun? Tinagdalan ko tapos pinag-order ko. Paano ko doon? Ano ba na? Or maninig ba rin? Hindi na ba eh? Lahat wala na to. Wala ba? Wala na. Iyo. Nako pa rin yung snipe. Sige. Gusto na yung pupunta ko na. Maras kita message dito, no? Yung walos na yung play na kailan na ako ito? Bakit ang balik ko? Shit! Nakauwi ko na. Shit, ay ko lang ikapit ako po eh.
Wala nang ginaya po yung nasa na. Iyo. Anak yun. Ano na nga iyo? Bukay ka bo. Gano'n sa una nga eh. Ay, pwede na nag-click na. Puro ginagawa tumbi. Uy! Tuwig ko, binabla na mo. Bakit ka sa akin, boy? Bakit ka sa akin, boy? Tuloy mo lang po ako. Itong hayop ka. Tuwig ka maganda. Bakit ano? Kakakoy. Karakoy. Karakoy. Kasi puro ayo. Ngayon na kasi. Yes na siya. Ay! Puta na yun. Uy! Ito ako nga. Ito ko. Bawal pa nandiyan. Patas. Ano naman? Walang tulog. Walang tulog yun. Ito ko. Puta nga, na pa iyo. Ikikabe. Ganito ang hapin mo. Yan ka. Ikaw sa dragon. Kaya sundin mo ba? One mistake. Yan natin dito. Kasi. Uy, wow. Ano ni tumbi? Oh. Puta nga iyo. Sige po na siya. Sino? Tumbi si sila si Dave. Oh. Tanga ba? Ay, kanang ina. Haha. Oh, boy. Puta ay, kulihan mo nga iyo.
Pwede nga nga ito. Hindi kami. Ano ko din eh? Yun. Galing na kayo mistake. Lalo ba? Uy! Yan. Tayo. Galing ang baso. Galing ito, bulldog, white cake. Ano, bili ko pa white cake. Ilan mo dyan? Kasi kaway. Ang engine na. Bubal ka po. Okay. Bubus ka nga. Ay, kaya silab na tumbing. Dinarating ka din yung tingnan. Kaya, Ah,
ka ngayon. Uy, kundi ko yung yara. Ito mo pala. Look! Look! Alis na mag-game ba dito? Ano to? Pili ako. Sinansi-shot ka ng sniper. Puro nga ito. Kitap na sa napudaan ako. Sige, go. Nagbuwag na Yado yung ay! Ay, hindi ko alam. Iskibidibig! Shield, budaya, oh! Iskalatoy! Iskalatoy! Ano? Eh, paman. Pakak! Pakak! Ay, nag-out yun. Yun, mayroon ng mga boys. Pabay ko kita. Tingin, ito, tulong kita tulad sa'yo. Pakakak! Tingin kita, tingin babe. Anong piyo? Babe. Hindi po ito. Tabdo, babe. Permanent. Big syndrome. Next, permanent, babe. Tabdo. Legal storage mo, ma'am. Kamarang, yung gusto ka, mga. Diba na, tinawakan. Sniper, cheetah, ay, cheetah, AK, kuda, ano, Major item.
Bill. Uy, nagatan si Bill. Sound, maura kung sound. Parang kalang kasi mag-misaw. Barot na kayo eh. Zoom. Wait lang sa kuya ngayon pang makabali mo kilig. Kupal yung kupal. Doon na kasi. Ay! Ay, pinakaikot na kayo. Naglawos mag-aray. Walang kupal. Abot ang kumpi to. Ha? Arabot ang kumpi. Di ba? Kulong mo legre. Ano yung Nakulong ka ka. Nakulong ka ka. nakalob yun? Hindi ako ka. Uy, ano nga bago ka makalagay Na, na you. Apurti pala. baka yun ang mga yun ka. Tugtog. Pinakamalayan kong palingan. Huwag yan ito ko. Oo! Huwag yun na. Huwag ko kabit. Ang ina ka eh! Kaya nga, yun na yun. Makapit mo na nga ng bupagi. Bukal yung... Bukal ka lang. Eh. Hindi ang mais. Narinig ang buo. Hindi ka rin kayo. Bukal yung... Tingnan na nga yung... Huwag yung pagdaraw ni Nison. Hindi mo na umano sa hindi mo sinagawa na. Silver, sabi na sa kami. Si... Uy, lang ba si Kadi si... Tsaka taro. Takot ka pa mo sa ingay. Bukal kayo? Pakit ka nga yung may binagda. Ay, nanukot ka. Gusto ko. Alam na. Ano ay, wala kang ba? Nung ayip ka. Tinaka ko dito sa puti. Uy, sinura ko na yung anak ba do? Kasi... Buong ko ang Ang buhay. bugi kasi mo. Boray. Ingat niya. Uy! Hingan. Uy! Okay na yun ha. Alam ba yun? Kasi maabot ang mapit. Oh, Ulit pa. kami na. Tapos na. Gumanda. Pakay mo ito. Tapos natin. Sabi ko naman yung mga ibinang ko po. Ibang na kulit. Mali? Presyo na ano. Maglukso-lukso ka kaya. Ito nga ibinang mo. Oh my God. Uy, Jimby. Mapi ko nung kaya nga ayok. Siganing. Ano kaya nga ayok. Kaya kung Jimby ko sa iyo dito. Anong oras pa Tapos ko na si Babe. Ay, Utang na ako. oras na pala ang mag-gesyo. Ito nga eh. Mura kung sige. Pinabihan kang mag-yo. Dapli siya na. Sa ano mag-yo. Puta signal lang. Verify. Ang ina mo. Parang
That's your little boy. Sira ka man naman, pwedeng. Tara, punta dito. Ano yun? Di ba? Kami yan pa, kami yan pa. Let's go. Unoy! Halika sila. Magbabayo pa sa sila, wala. Wala, hindi na. Narap na. Sabi nga daw. Sabi ko lang kayo. Tignan mo. Ang sardiin. Magkakatribit ako. 15 tayo pa lang siya. Diba? Ano ba ang ito? What? Wait lang. Ano? Hindi ginagawa. Tingnan ko. Pixel typhoon. Uy, school pa rin yun. Huwag man mong gagamit. May mga pag-iwan tayo sa mga... Romano ko. Pero ako, ikaw. Nagmakabit, hindi mo nagawa sa sport. Huwag kita yung mga hawa. Rumano, Anjay. Ginibo mo, Jay.
typhoon yun. Ingat ka na. Yun, ikaw naman na yun. Gabi 1. Ano ang food na paawit mo? Duro kita. Siyempre mo, G. Lagi na ba? Or yun. May tatlong luwa. Isa ay luwa kasi yun. Sunod. May labit. Natabaw ng open mo. Nakarinig ka kaya. Ready. Wala ka dito. Hindi ko nagdadagdagan sa buhay.